mga idol? What's up mga idol? What's up mga idol? Welcome tayo dito sa aking YouTube channel, Discarding Talyer Joel Vlog. Ngayon mga idol, kung pamilyar kayo dito sa ating hawak ko ito ngayon, water heater mga idol. Itong water heater na ito mga idol, sira na. Tagal lang hindi na nagamit ito mga idol. Kanang kung pamilyar kayo dito, ito meron pa yung sinasalpak dito mga idol na yung nakalagay. Yun yung kalimitan na sisira mga idol. Kaya wala na yung mga idol. Ito na lang natira ngayon mga idol. Pati yung kanyang ilaw sira na rin. Ngayon mga idol, ang ating vlog ngayon kung paano i-repair ito mga yung ganitong heater mga idol. Yun ang kalimitan nasisira, yung pinakasalpakan yan ngayon. I-repair natin yun. Ito, kahit wala yun, nagana pa rin ito mga idol. Pati yung kanyang automatic switch, subukan natin paganahin mga idol. Kailangan lang natin ng screw pangbukas dito sa mga tornilyo. Tanggalin muna natin itong kanyang takip. Kasi nandito yung tornilyo dalawa. Ito dito. Ito yung kanyang automatic switch mga idol. Wala na siyang wire. Subukan natin ito paganahin. May suksuka naman to. Itong dalawa yan. May terminal to dito, dalawa. Suksukan. Lagay lang natin itong dalawang wire. Ayan. Saka natin ilagay itong kanyang cover. Dito naman tayo mga idol. Ito tatlo yung tornilyo. Tanggalin natin yan. Ito mga idol.
ito yung nasa ilalim niya, yung nasa loob niya. Ngayon ito yung doon sa kanyang kapartner mga idol, yung pinagkaupuan niya. Pag sinaksak natin na gayon, ito yung tatama doon. Ayun ang kalimitan nasisira mga idol. Ngayon mga idol, subukan nating ikabit yung kanyang timer to, timer switch, yung automatic switch niya. Tapos lalagyan natin ng wire to. Ito yung kanyang terminal wire, dalawa, ito at saka ito. Pwede naman to, kung wala tayong ganito, irekta na lang natin mga idol. Lagyan natin ng tape para hindi siya sumayat sa kanyang body. Yan mga idol, nailagay na natin. Ilagay na natin itong ating cover. Yan. Ayan mga idol, ayos na. Tapos yung ating switch mga idol, ikakabit natin ito sa isang linya mga idol, dito. Ito mga idol, isang linya ito. Yung isang linya mga idol dito. Tapos lagyan natin ng tape para ito yung makurente. Tapos sakit natin mga idol ito. Ang isang linya sa ating switch ito. Lagyan na natin ng tape para hindi tayo makurente. Isang linya naman dito sa isang sa mga idol dito. Ilagay na natin ang kanyang wiring, kanyang saksakan. Lagyan natin ng tubig mga idol, titistingin natin. Ilagay natin itong kanyang takip. Tsaka saksak natin itong saksakan.
So, iyon natin mga idol. Titingnan natin kung kukulo. Yung mga idol, umiinit na ngayon siya. Hihintay lang natin kumulo. Tingnan natin kung mag-automatic ang kanyang automatic switch. Mainit kasi mga idol. Maya kukulo na yan. Titingnan natin kung mag-automatic yung kanyang automatic switch. Yun, ay sa mga idol, nag-automatic na. Ibig sabihin na patay na yung mga idol. Ibig sabihin success tayo sa ating pagre-repair mga idol. Yan. Yan lang mga idol. Yan lang pagre-repair ng water heater. Tapos nagana yung kanyang automatic switch. Yung kagandahan sa automatic switch niya, kahit iiwanan natin nakasaksak, hindi maubos ating tubig, hindi matatapon. Yan lang mga idol. Thank you for watching.